Good morning, guys. Happy Tuesday. Ay, wait lang. Malaglag kayo. Ayun. So, today, ang ating flight pauwing Bicol. Hindi ako nakatulog masyado. Sobrang excited lang siguro ako. Yun. Natulog ako, alauna. Tapos, nagising ako mga 3:45 ata. Tapos, ayun. Hindi na ako nakabalik sa tulog. Hanggang sa nag-alarm na yung cellphone. Ayun. Mag-ano na lang ako, mag-grab na lang ako, guys. Then, nagpapatid kay daddy. At pwede pa din naman yun eh. Ayan. And, konting kalarete lang sa mukha. Konti, no? Pero pulang-pula. Ayan. Yung favorite ko pa rin, gold paint. Ayan. May bagong labas yung Girl Boss, yung inano ko kahapon, pinlag ko kaso. Pagbalik ko na itatry yan. Para mabigyan natin ng justice. Naks, kala mo naman, talaga, beauty vlogger. So, yun. Tapos, ginising ko na rin sila Mark. Yung si Mama. Ayan lang. Nag-tomato serum lang ako, guys. Tapos, nag-toner. Toner, tapos tomato serum. Ayan. Tapos magkakilay ng onte. Okay na yan. O, diba? Para akong si Lottie na naman. Nakalimutan ko maglagay ng sunblock na muna pala bago tong blush. Pero okay na yan. Doon sarili yan. Ayun. Ano pa ba? Hindi na ako mag-coffee kasi baka mamaya pabalik-balik kong ihi sa CR. Kami naman ako. So, ito lang gagamitin ko ngayon, into it, para mabilis. Kasi 6:30 na eh. Ay, hindi pa naman pala. Alas 6. Mag-alas 6 pa lang. Sabi ko kay Mama, alas 6 kailangan na sa airport na kami. 8:45 naman yung flight, guys. Pero, ayoko kasi yung yung cramming, diba? Yung nagmamadali ka na, ay, sana pala inagahan ko yung ganyan. So, okay pa rin sa akin kahit na domestic flights lang yan. Mga 2 to 3 hours pa rin yung ko. Yung inaalat tong time. Kasi minsan, may mga bakasyonista din sa Bicol, yung ganun. Mga mahaba pila sa entrance. Kaya, mainam ng maaga tayo. Even nung ko guys, nung college ako, ayoko. Di lang college, pati nung elementary ako, high school ako, ayoko na nalilate ako. Ngayon lang, sa mga tagpuan na mga friends lang na alam mong okay lang naman sa kanilang malit ka, ganun. Pero professional ako pagdating sa business, ganun. May meet up, pag ako lagi. Tapos, nakakainis. Kasi may raffle pa kagabi dapat sa wedding. Kasi umuwi na kami. Nabunot pala si Daddy, cellphone. Ayun, kasi pa sa mga raffle, maswerte din kami, guys. Lagi kami nabubunot. Kasi, ayun nga, sabi ni Daddy, uwi na tayo kasi, yun nga, paalis pa ako ngayon. Tapos, si Shirley, message sa GC namin, uy, napunot yung asawa mo, gano'n. Eh, di mo naman makukiklaim yun kasi wala ka na doon, sayang. Pero ayan mo na, give chance to others na lang. Nakatuwa no? May paraffle yung yung wedding. Tama. Ayan. Magkikita po ko lang kilay ko, guys, and we'll see you later na sa doon. Pagkasama ko na sila Mama. Bye, Daddy. Yung coffee mo huwag ko kalimutan Iniwanan ko lang siya ng yung trial pack para sachet. Para sachet. Jesus. Ayan. Mag-taxi na lang ako. Antay lang tayo ng taxi. We're here. Talaga. Just landed, guys. Been landed. Idol ni Mama si Lenny. Ayun. Naga Airport. Pero to? Pili. Wala talagang sa Naga Airport. Ito lang nag-iisang airport dito sa Bicol.
Ayan. Mainit. Ang mga taga-tukad. Mga taga-tukad. Tukad means bundok, guys. Ayun. Babalik ang mga taga-bundok. Pera. Pera pala. No? Ayun. Tapos dyan na lang sa labasan kami mag-abang ng jeep. Kasi meron sana doon van. Maso grabe. 1,200. Diretso ng buhi. Mulmul. Diba? Sabi ko mama, magtipid tayo dito. Tipong tagtipid lang talaga. Parang commute lang talaga. Ayan. Nilakad lang namin dun. Sa dulo yung ano. Yung airport. Then dito sa labasan lang. Diba? It's more fun. Lakad-lakad. Mark, ang syuba mo na talaga. Si Mark. Ang taba. No, yung daming doggies. Dami pa. Ha? Oo, dito na tayo sa ano ni Carepa. Hello doggies. Ay, friends tayo. Hiriga na kami, guys. Ayun, nagbus lang kami from Pili. From airport. Nagbus lang kami. 30 pesos lang yung ano, diba? Yung bayad. Kesa sa sinisingil sa atin kanina na 1-2. Pero yung pamasaytad to sa bata. 30. Bawat isa. Oo. So, 90 pesos lang kami. Kasi yan, mag-jeep tayo papuntang Buhi na sa hometown natin. Ayan, terminal. Puntang Buhi. Bakal na kamate. Tao, madam, mainit pa. Hindi ko magpupasaigo. Kasya pa, Gol? O maya na? Ali mo pa? Next. Ayan. Mainit pa. Bago yan? Maligam-gam. Hindi. Tatlo. Tatlo lang, kuya. Di ba 3.50? Hindi, sige. 60. Tatawaran pa si Manang ngayon. Wee, amers. Kaya kami sa... Overloaded pa rin talaga mga jeep dito. Anyway, ayun, ang sarap, guys. Sinagadang muna namin nakita. Ang bango-bango, tinan nyo. Binalot siya sa pandan. Tapos ano to? Bigas, putong bigas. Then meron siyang bukayo sa loob. Ang sarap. Okay, Mark. Let's go, Mark. Ano na? Ginutom na kami. Kumain na kami ng puto na may bukayo. Hello po. Ayan, mga kababayan po. Ayan. Nag-check-in lang kami, guys. Ayan. Tulugan lang. Kasi sa araw, pumunta kami dun sa mga auntie namin. Okay naman pala. Kasya na tayo, eh. Diyan ka sa lapag, boy. Magbalo na sa... Hindi, magbalo na lang yung banig. Kina, sa dire niya yung banig na. Pwede na, di ba? Yan naman papabanigin mo. Sige, te. Minsan lang. Ayan. Thank you. Ayan na po yung ilaw natin. Sige, sige. Welcome to Marayag. Zone 1. Ayan. San Buena Marayag. Alin? Lolo mo? Oh.
Lolo ni Mark. Ayan, so nasa dulo ng tulay. Oo nga, no? O, yung isda gulo. Ayun, o. Karpa. May karpa. Yun, nasa bangka. Ayo. Laki yun. Karpa. Parang patay na. Nakaano na. Ayo. Ang babaw na. Alam nyo ba guys, dito ako dati naliligo. Pagbaha. Bagong bagyo. Ayan, dito kami naliligo. Talon! Ngayon madumi na. Ayan, dito na kami guys sa bahay namin. Ito yung kila Mark. Ito yung sa amin. Wala na, napabayaan na eh. No? Wala kasi nakatera. Liit ano. Tawa. Ayan. Pasok muna tayo. Welcome to our house. Oh. Brings back memories. Correct. Ayan o. Mampakin mo yan. Ang liit. Ang liit pala ng bahay natin dito eh. 1.5. Hindi, di ba sabi ko sa'yo ipatibag na natin to. Tapos pag-iisay na natin. Oo. Ikaw kumasok sa papalibag mo ito. Hindi, kasi... Oo. Ano yan? Tubig. Hanggang tubig. Didi! Basta. Oh my gosh! Nung bumaha. Kasi yung last year guys, bumaha. December, January. As in, bagyo talaga rito. Yung gandito daw yung tubig. Oh. Ang takin mo yan. Pero anyway, ayan yung bahay namin. Uy, siya malalim ko ang tubig dito. Malalim ko. Yes. Ayan. Ay, na, tubig. Walang tubig! Agoy! Ayan, ito buhay pa. Ang tagal na nito. Ang tibay. Kaya tayo. Tingnan natin. Pasensya na kayo Papakita ko lang sa inyo kasi ito yung first pundar ni Papa noon. Ayan. Ayan. Actually, dapat papa third floor to eh. Ayun kaya siya may karugtong pa. Kaso hindi na natuloy. Kuha na sa Maynila na nga kami sa Pasay. Pero ayun. Probinsya. Teka lang. Naiyak ako. Hindi ko alam kung bakit, pero naiyak ako. Welcome sa bahay namin. Ayan. Tapos ito yung maliit naming terrace. O, diba? Ilang square meters lang to. O, may pili pa Isa to sa produkto na sa bukid ni Lolo. Sa farm niya. Ayan, pili. Gusto ko na ito yung may pa. May balat pa. Ilalanta mo sa maligamgam na tubig. Tapos uulamin namin sa sa kanin. Kaya papapakin lang. Ayun. Ayun lang. Diba? Tapos nagpalengke ito. Tapos sa palengke kami tumira. And then, Don Carlos. Tapos, yun sa Nueva Ecija na. Diba? Kaya siguro ko naiiyak. Lagot! Kay Auntie Joy. Ala. Hindi, kain tayo ulit mamaya. Ayan. Nagluto pa kasi Papa ni Mark. Hello, Marcel. Ito yung bunso nila, Mark. Ito yung iniwan ng auntie ko. Yan. Mamatay ng Marcel! Untabi. Untabi. Bagay na ka, hi. Ay. Ayan, si Joshua. Ay, hindi. Tama. Si Joshua. Uy, baka na kami gulay ko yun. Ayun. Oh my gosh! Oh, balaw. Oh my G. Balaw. Tapos tinola. Ayun, kaso diet tayo kaya papak-papak lang tayo. Manok na pula. Charot, huwag mo tutukain ha. Dati to ng baboy. Parang koral. Kaso pinagbawal na nga. Yan na siya ngayon. Tapos may malaking dito dati, balete. Yun ang kinukwento ko sa inyo na takot kami. Di ba ito yung yung kusina. Tapos may malaking balete dyan. Kaya pagka pahapon kailangan nakaluto na.
Tapos dito sa kabila, kila Mark. Daan na mga oras. Ayan. Ayun sinasabi ko, pag pinagawa namin, pag-iisahin na lang. Yan, titibagin. Tapos, first, second. Para ano, sa first sila Mark, second kami, diba? Para may bakasyon ang lang din. Ayun. Ayan, ito yung pinamigay dito last year, guys. Nung ano, di ba yung sobrang bumaha kasi galing sa NDRRMC. Per family ata namin. May ganyan, no. Yun. Nakakatawa, eh, no. Tayo nagbabalik dito sa bahay ni Madir. Ayun. Hinati kasi ito, share ni Mama. Sa kabila, share naman ni ni nanay ni Mark. Yun, kay hinati. Tapos yung uncle ko. Saan ba si uncle mo yung share niya? Doon sa Santa Elena. Santa Elena, sa ibang barangay naman yun. Kaya, yun, hinati nila magkapatid. Kung nagkataon pala, may lang kami maghahati dito, 8. Kanin na. Isang, di ba paghatian namin 8 to? Pero hindi, yun nga gagawin natin paayos natin para may bakasyonan tayo. Kasi, masarap pa rin sa Bicol. Lalo na mga pagkain na. Ay, siya mo ngayon naman. Gawi. Baga si ano, yung siya ang matangag naman. si Chichi. Oo, para si Chichi. Ako na kila. Ah. Ang galing ko rin mo kasi sa Ayun, inaano namin. Kasi tingnan nyo yung itsura ng ano namin pag ganun-ganun eh. Dapat sundin na yung sukat. Ayan. Kumain na kami rito. Sinusundo pa kami ni Auntie Joy. Kakain daw kami sa kanila. Sabi sa inyo, di kami magugutom dito guys eh. Marami kaming kakain ng bahay. Sige, Tinakpan talaga. Next, bahay kay Auntie Joy. Okay, pangalawang bahay po na aming kakainan. Isda, tapos tinapa with kamatis. Gosh, ante, nagda-diet pa man din ako, pero dahil tinapa yan, diet. Kain kung kain tayo. Di ba si Mark, may baon pang balaw. Tutuloy natin ang pagkain. Ayan. Siya yung mama ni James, tsaka ni Don Mark, yung pupuntang Japan. Yan, siya yung mama nila. Ba't nakatalikod ka na naman, Auntie Joy? Yan. Harap ka nga, yan. Para makita ganda mo, di ba? Ha? Ugbusan na kita. Oh, say hi, mga baklush. Hello. Ayan, mga anak to ni Auntie Tina. Ayan, siya si Let. Asan si Nan? Nagkuha na decorate. Kambal sila. Kambal. Dalawa. Yes, kambal is dalawa. Tapos mga friends niya. Hi! Mga kababaihan. Diba? Dito na si babaeng murang. Ay, ano yung ba si babaeng marangal? Yeah. Pinapanood nyo. Ay, sis! Michelle, ito mga fan mo. Ayan. Si Michelle Fox. Ayan. Tinatanong ako ng pinsan kung kailan niya daw ako may make-upan. Makeup transformation. Kailan nga ba? Bukas. Bukas? O sige, kasi Hair makeup. ay, sure. Magardo na ako. Wala pa akong ligo. Tinan nyo. Galing pa ako kahapon sa sa kasal. Talaga? So, ayan. Gusto ko nan yung let yung curly ganun. Ayun. Sila yung nagme-makeup sa sa St. Bridget, diba? Yung mga majorette, kayo pa ba? Tapos mga weddings. Mga weddings, ganun. May magsalita naman kayo, mga bakla. Magaling po ko. Ay, oo, bet ko yun. Ganyan, Paano yan? Huwa. Ano yan? Beach wave. Paano yan? Ganun. Ay, gusto ko yun. Pati yung ilong niyo, gusto ko yun. Soon! Yes! Ming Ming! Si ate mo pumasok na? Ay, ikaw pa lang. Sa Kandaman? Mm. We're here guys sa cementerio. Ayan, punta tayo sa Punto ni Lolo. Ayun, nilinis na kanina ng mga mga pinsan ko, tapos magpipintura na lang ngayon. Ayun, doon pa siya
sa ano eh, sa taas eh. Kaya na lang natin. Nagro-road widening dito. Tinatanggal yung ano, yung ibang puntod na kaawa nga eh. Pero nabasa ko sa forum nung ano, sa Buhi forum is yun na lang ata, kinontest kasi nga naman, di ba? Yung mga namayapa na eh, istorbohin pa. Kaya natigil ata yung ano, yung pagbungkal ng mga punto dito. Anyway, yung kasama ko si Mama at si Auntie Joy kasi didiretso kami sa doon sa Maguindara. May magandang pasyalan dyan eh. Ayan. Dito ang daan natin. Uy, excuse me. Makikiraan po. Oh my gosh. Nakakatakot maano tayo dito. Yeah. Salamat may tubig. Kikiraan po. Grabe. Ano, kaya pa? Oh. Ayan. Ay, may bagong libing. Ayun daw ano. James. Ayan. Kay Lolo, kay Lola. Tsaka kay Auntie. G. Ay, amo. Ayan, Auntie, oh. Kanya-kanyang linis ng puntod. Ayan, punta kami sa ano, sawa ni Auntie. Sa papa nila, James. Grabe, yung iba natatabunan na yun. Grabe, hagardo na ako, guys. Gusto ko ng maligo na malamig na tubig talaga. Tapos matulog kasi wala pang kuryente. Mamayang gabi pa daw. So sabi ko, tara na, magpagod na muna tayo para mamaya. Sakto. Plakda tayo. Kuya, tagawa ko! Kinano swimming? Nodma. Nodma. Grabe kasi ano dito, no? Parang ang gulo, no? Walang ano. Parang pag di mo memorize, di mo makuha yung... Ito, katulad niya, no? Tingnan nyo. Nakaano na. Hindi, ante. Wait lang. Hello, guys. Ayan. We're here na. Ayan ang aming pambansang... Pambansa ba natin yan? Tilapia ata. Hindi yung dito sa atin. Yan yung product namin. Sinarapan. Ayan. Yan. Oh, smallest fish in the world. Ayan, dyan siya nakukuha. Ito ang Lake Buhi. Yan. Mamaya, baba tayo siguro. Ayan. Ganda. May party kasi doon sa ano, sa taas. Sinarapan Landmark. Ayan, may mga cottages pala dito, guys. Oh, sa baba. Ayan. Tapos yun yung Lake Buhi. Doon tayo galing kanina. Sa taas na yun. Cottages. Ayan. 7 pesos lang ata yung entrance dito. Tapos pwede kayo mag-picnic. Ganun. Diba? Ang ganda ng ano. Ng hometown ko. Charot. Ito naman yung Maguindara Bridge. Papunta saan na yun, ante? Anong barangay na yung Salvacion? Salvacion, Cabatuan, De La Fe, Tambo. Diyan yung resort niya, ano, diba? Oo, Yung Cyrus. Magandang resort dyan eh, kaso next time na. Ayan. Tapos tingnan mo, yung mga naliligo. Dito nga, may naglalaba. Parang nasa batis lang sila. Pero ano yan eh. Ano ba tawag sa bukal? Ayun. Bukal. Oo, mula. Kabila meron din. Ah, madilim. Ayun. Sila.
Dito naman tayo guys sa palengke. Ayan, may mga papagay. Kaso hindi market day. Kaya konti-konti lang yung may mga nakalatag. Ante, yung market day ba? Ano pa rin? Friday pa rin? Oo, ay, di Tuesday? kuha, bi. Everyday na rin. Okay. Marmino na din. Pero yung marami talaga. Then, Martes, Biyernes. Ayun, same pa rin pala. Tuesday, Friday. Ayan. Nalaglag yung ano, guys. Kaloko. Nalaglag tong camera dun sa ano. Sinushoot ko kanina dito sa Bagelia ko. Dumulas. Buti hindi na ano sa tulay. Hindi dumiretso sa tubig. Ayan. Anong gagawin natin dito? May nginain lang kami ng kuhol. Sa yun sa ano, nasa checklist yun eh. Barbecue yung kuhol. Ayun, nilipat na kasi dito. Dati doon lang sa may labasan eh. Ngayon nandito na daw sa market. Tara, let's! Grabe, hagardo na kami. Tingnan mo naman pagmumukha namin. Oh, grabe oh! Nagbabrown na. Nagbamantika. Mantika-mantika na ako. Kung nag-alcohol na ako, tapos yung alcohol na mantika pa din. Colors, grabe. Kabila. Yan, naka-generator kasi walang kuryente. Paano mamaya? Ayan, dito na yung ano, mga tindahan. Barbecue, kuhol. Hi, Tinay! Hinginain tayo ng kuhol. Isaw. Daan ako. Ha? Ano? Go kag sa diri. May ari daw. Kamu tato nang wala kita. Sige. Sa pirang po ninyo pariser na. Mamira. 20 piraso. 20 pidaso. Yes. 20 pidaso po. Wala ganyan. Yung classmate ni Nene. Lindin. Anong tinda mo, Tinay? Wow! Ayan. Hindi. Sa Nueva Ecija na bagad to. Yun mo talaga yung bagado na gusto magbuwa. Ano yan, si Tinay, oh. Yeah. Ano sa vlog mo Oo nga. Dito kay Edito, kay Beka sa vlog. Yes. Ayun, oh. Sari-sari mabibili nyo dito, guys. Oh. Ito naman, terminal ng ano, guys. Mga, ayun, oh. Tawag dito, lancha. Mga demotor na bangka. Ayan, papunta sa kabilang Ibayo. Kung tawagin sa amin, Luyo. Luyo means kabila. Yun. Yan. Maano, no? Madaming water lily. Tapos yung ano dito nang gagaling, yung tawag doon? Yung tilapia, ang buhi. Ayan. Dito yun. Nabubuhay. Ayan. Tambay muna tayo rito habang inaantay natin yung kuhol na pinapaluto natin. Best seller kasi talagang kuhol na yun, eh, no? Pila lagi talaga sa kuhol na yun, ano? Pila lagi sa kuhol na yun. No? Lagi. 5 taon na nga tayo nawala, eh. Ganun pa rin yun. Maski si Shino lang pa nandito. Ayan. Nakakita kami ng pinangat. Wala kami 3. 10 piso isa, diba, te? 10 piso lang, oh. Yummers. May ulam na kami. Ang dami palang ano rito, eh. Hindi kayo magugutom. Ang daming, ano, ay, sarap po. Oh my gosh. Ito. Pagdaw mo. Baboy ito, te? Pagdaw mo. Magkano? Magkano? 13. Sige, sad. Sige. Ang dami, eh. Daming choices. Ayun, finally, may kuryente na, guys. Buti mas May sige, ano nga yung aircon na tayo mamaya sa ano. Pinag-check-in na namin. Ikono lang yun, yung kinuha namin ni Mama. Kasi tulugan lang naman eh. Wala naman difference sa ano. Siguro sa laki nung, sa space. Pero yun nga, tutulugan lang naman. Kaya okay na yun. 900 a day. Di ba? Good ano na, deal na.
Anyway, ayun kakatapos lang namin nga sabihin yung ano. Yan, puro walis ting-ting na lang yung natira. Dalawang tingting lang ako dyan. Ayun o, sabi daw sasasain. Tapos, Usually, ito lang kubong mo. inaano. Usually, akong katorog yan, anak kubong. Lagot. Ikaw, nagdala ko lang ba si mama. Ayun o, tilapia guys, inihaw. Tapos, inana sa gata. Tapos, ano sa sili. My goodness. Ano yung lubi-lubi, me? Oh my God. Gulay lang kayo. Oo. Brown rice. Ba't hindi ako pinag-ano ni ante? Hindi ako pinabawala ng brown rice. Curd rice. Pero, ayun nga, mag-ano na lang tayo. Papak na lang tayo. Kasi ano magsasak. Malapit lang ba yung ano? Yung 7-Eleven dito. May 7-Eleven na rito eh. Andiyan ba? Bibili ako yung soft drinks na ano, iniinom ko. Grabe yung dugyot ko na talaga. Tingnan. Pagdating mamaya sa ano, maliligo na talaga. Tapos sabay tulog na. Charge na mga charger. Ay, ng mga ano, power bank. Kasi baka mawala na naman bukas eh. Pupunta kami tomorrow sa Legazpi City. Ayan, pasyalan namin si yung ninang ko, tapos si Alet, and then si Lola Paz. Daanan natin bukas. So, yung 3 days natin, gawin nating sulitin natin yung 3 days natin, guys. 3 full days. Sulitin natin. Kasi baka ilang taon na naman tayo hindi makakabalik dito sa ano, Bicol. Ilan pang ka? 3? 5! Ayun, yung bahay namin na parang condo lang ka, ano, kaliit. Lang square meters lang. Ayan, kakain na tayo, guys. Ito na yung pinanga. Tapos yung lubi-lubi. Shucks. Oh my God. Rice! Ano ba yan? Nakatep naman. Pero, ayoko. Mahirap bumalik yung ano natin. Papaking ko lang yun. Kain kayo. Sumuka mo. Talaga naman, oh. Kamay pa eh. We're here, guys. Sa tinutuluyan namin. Ayan. Dito na rin matulog si Mark. Nag-extra na lang kami ng ano, higaan niya. Tapos, yun, nakapag-freshen up na rin sa wakas. Sobrang sumakit yung ulo ko talaga. Yung parang siyang pinipitik-pitik sa sakit. Parang may pintig-pintig yung sakit niya. Ayun, kaya nagbabad ako sa malamig na tubig. Kasi yung tubig dito galing ano eh, galing doon sa falls. So, malamig talaga. Nagbabad ako. Ayun, medyo na-lessen naman. And then, uminom na rin ako ng gamot para tuloy ang mawala. And, eto, gagamitin ko. Maghihilot ako sa sentido ko. Skin Cantel. Ayan. And, ano pa ba? Wala, si mama nasa CR na. Nag-freshen up. Sunod na to kasi plakda natin. Maya-maya lang. Ano natin. Kailangan after ni auntie mo. Maligo ka na rin. Wala pa akong charger. Naiwan ko pa. Nakakaloka. Di pa ako nakahiram doon sa ano, San Buena. Anyway, tomorrow na lang guys. Kasi sobrang pagod ko na. Sobrang worth it. Yung ano ngayon. Yung araw ngayon. Nasulit talaga namin yung paglalakwatsa, paglalaboy, and pag bisita sa mga auntie-auntie namin. Mga mag-anak. So, until tomorrow guys. Yung bukas. Bye. Good night. Night goal. Good night. Si mama nasa ano. Naliligo pa. Bye-bye!